Lumaki si Nicole sa isang bahay ang kung saan natagpuan siya ng kanyang mother superior sa tabi ng bangketa. Hindi nagkulang ang matanda sa pag-aalagas sa kanya hanggang sa makapagtapos siya ng senior high school. Hindi muna nag-aral ang dalaga ng kolehiyo dahil kailangan ng matanda ang kanyang tulong sa bahay ampunan. Wala naman itong problema kay Nicole, lalo pat malaki ang utang na loob niya sa matanda. Naging masaya ang buhay ng dalaga sa pag-aalaga ng mga bata sa bahay ang punan kasama ang kanyang mother superior. Ngunit hindi sa lahat ng pagkakataon ay aayon sa kanila ang panahon. Sa edad na 26, kung saan handa na si Nicole na mag-aral ng kolehiyo dahil may sapat na ipo na ang kanyang inainahan, ay biglang nagkasakit ang matanda ng hindi matukoy na sakit. Kinailangan ni Nicole na maghanap ng malaking pera para ipagamot sa si spesyalista ang ina. Huwag po kayong mag-alala, Mama. Gagawa po ko ng paraan para mapagamot ka sa si spesyalista. Malungkot na wika ng dalaga sa nakaratay na matanda. Umiling naman ang babae at ngumiti. Huwag mo na akong alalahanin, Iha. Matandaan ha ako. At sapat na siguro ang lahat na nagawa ko para ako'y makapagpahinga na. Patawad at hindi kita mapagtapos ng kolehiyo anak. Masyado nang matanda ang iyong ina. Hindi ako nasisisi na ako nakakita sa iyo. Lalo pa at mabait kang bata. At kailanman ay hindi ako iniwan. Huwag ka nang masyadong salita Mama. Basta, gagaling ka at hahanap ako ng pera. Alam kong kaya mong gawin ang maghanap ng pera, anak. Pero wag mo na akong isipin. Lalo pa at randam kong nalalabi na ang oras ko dito sa mundo. Tumulo ang luha ni Nicole at niyakap ang babae. Mahal na mahal kita mama. Kapit ka lang at babalik ako. Pumikit ang matanda sa baytango. Ramdam ni Nicole na ng at pagod na ito pero tinatagan ng dalagang kanyang sarili. Kaagad siyang lumabas ng kwarto kung saan na mama lagi ang kanyang mother superior at pumunta sa opisina ng bahay ang Maghahanap pang sana ng tulong ang dalaga sa lahat ng sponsors ng lugar. Ngunit nagulat siya nang makitang may isang supistikadang babae ang tila ba naghihintay sa loob. Good morning po. Pasensya na po kayo at may sakit po ang mama ko. Wala pong mag-aasikasa sa inyo ngayon. Yukong bati ni Nicole. Tumayo ang babae at lumapit kay Nicole. Tumunog ang takong ng babae habang papalapit dito. Bigla itong tumigil ng medyo malapit na sa dalaga. You don't know me, don't you? Well, sa dami ng sponsors ninyo dito, I understand kung hindi mo ako kilala. Malamig na wika ng may katandaang babae. Sorry po, madam. Si mama lang po ang nakakakilala sa lahat ng sponsors dito. Yes, I know, dear. But look at them. Nasaan sila? At bakit wala yatang bumibisita sa mama mo? I am sad, my dear, sa nangyari sa mama mo. I'm so sorry. Do you need anything? Diret siyang tanong ng babae. Biglang nagtaas ng tingin si Nicole dahil sa gulat. Tutulungan niyo po ang mama ko, ma'am? Talaga ho? Ay naku, salamat po, ma'am. Maghahina po sana ako ng sponsors dito para sa perang kailangan niya. Hulog po kayo ng langit. Masayang sagot ng dalaga at akmang nyayakapin ang matandang donya. Ngunit bigla itong nagtaas ng kamay. Kaya hindi nagawa ni Nicole ang balak na yakapin nito. I know need to hug me, Iha. Well, I can help. Magkano ang kailangan ng mama mo? I will give it to you in cash. Natulala naman ang dalaga siya narinig at nagdadalawang isip kung sasabihin pa sa Donya ang sumatotal na perang kailangan nila. Come on, dear. My time is gold. Spill it, o pang mailigtas mo natin yung mama mo. Oh, uh, um, limang milyon po, ma'am. Alam kong medyo malaki, pero yan po ang kulang ng mama para magkaroon siya ng espesyalistang doktor. Pagdadalawang isip na sagot ni Nicole, nagkibit balikat ang doon niya at tumalikod kay Nicole. Hmm, medyo malaki nga. But, bariya ko lang yan kapag makuha ko na ang ng asawa ko. Look, iha. Kamamatay lang ng asawa ko, pero nakapangalan lahat sa apo ko ang lahat ng ari arian namin. My apo loves me so much, pero wala siyang magawa tungkol sa mana lalo pa at may shield ito. You understand me? Ano pong shield, madam? Litong tanong ng dalaga. Oh, shield, I mean. Matanda na ako kay alam mo na. Anyway, makukuha ko lang ang pera na para sa akin kapag mag-asawa ng aking apo. Nais ng asawa ko na ako mismo maghahanap ng mapapangasawa ng apo ko. Hindi ako pwedeng mag-no dahil nariyan lang sa tabi-tabi ang abogada niya. That man. Inis na wika ng Donia at umupo sa upuan ng ina-inahan ni Nicole. Tulala lamang si Nicole buong oras. Nakikinig lamang siya sa pinagsasabi ng Donia hanggang sa matapos ito. Did you get my point, Iha? Maya-maya ay tanong nito. Napailing naman si Nicole lang ilang beses na para bang ginising ang kanyang sarili. Sorry po ma'am, ano po yun? Napatirik ang mata ng Donya at namewang sa harap ni Nicole. Seryoso ka? Hindi ka talaga nakikinig? Napahiya naman ang dalaga at dahan-dahang umiling muli. Napabuga ng hangin ng matanda at uminom ng tubig na daladala -dala nito. Look, I can give you the five million now. Kapalit nito, ay pakasalan mo ang apo ko. Two years. Two years at pwede na kayong maghiwalay. Ako mismo ang magma ng inyong annulment. At wala kang babayaran dito. Po? po? Pakakasalan ko ang apo ninyo? At tapos, magiging asawa ko sa sa loob ng dalawang taon? At maghiwalay kami after two years? Tula lang tanong ng dalaga hindi ito makapaniwala sa narinig galing mismo sa kanilang sponsor. Tumpak iha, but hindi mo kailangan maging asawa ng apo ko. He'll get married as long as pirmahan mo itong papeles na dala ko. Teka po ma'am, I, I don't understand. Paano hindi ko kailangan magpakaasawa kung kasal kami? Simple lang. Don't go near him. Don't talk to him don't look at him, ba? Diba? Napasinghap naman si Nicole at nanlaki ang mga mata. Imposible naman yata yun, ma'am. Everything is possible sa kamay ko, Iha. Kapag pumayag ka, sa bahay ka titira. Pero nais kong sabihin sa'yo na may CCTV ang buong bahay ko. Nakikita ko lahat ng galaw doon, pati na ang magiging galaw mo. Now, deal? Oh, wait lang po. Paano ko po yung gagawin? Lalo pa at nasa isang bahay pala kami titira ng apo ninyo. At alam niya ba itong plano mo? Yes, sabi ko sa iyo kanina pa. Mahal ako ng apo ko at lahat ng gusto ko ibibigay niya. Pwede na lang itong pera na para sa akin. Wala akong choice kundi maghanap ng babae na pwedeng ipakasal sa kanya para mapunta sa akin ng pera. Pero madam, paano po kung may nobya na siya? Ay, wala, okay. Hindi naman siguro ako gagawa ng hakbang ko masasakta ng apo ko. Basta, wag mong kalimutan ang lahat ng bawal. Bawal kang makipag-usap sa kanya. Bawal kang tumingin. At lalong bawal kang lumapit sa kanya. May sarili kang kwarto sa bahay, kaya huwag kang mag-alala. Nasa opisina naman palagi ang apo ko, kaya no worries. Anong gagawin ko sa loob ng dalawang taon, ma'am? Ang hirap naman yata ng pinapagawa ninyo. Talaga? Nako, walang mahirap sa pinapagawa ko, Iha. Do you know why I choose you sa daming babae? Kasi, mas ramdam ko na mas mabilis kitang mapapalayo sa apo ko kapag maghihiwalay kayo. I'll make sure hindi ka maiinlove sa kanya. Ayoko naman maging masamang lola sa apo ko, ano? Kung sino ang laman ng puso niya, iyon ang mamahalin niya. Pero sa ngayon na wala pa, ako muna ang magbibigay sa kanya ng asawa. Huminga ng malalim si Nicole. Hindi basta-basta ang kanyang papasukang trabaho. Five million. Five million kapalit ang pagpapakasal sa apo niya. Two years. Oh, nabilis ang naman ang panahon. Kailangan ko mag-isip ng mabuti. Bulong ng dalaga at biglang kinagat ang kamay. Mabilis naman siyang sinaway ng matanda. Stop doing that. Nakakahiya sa apo ko po? Akala ko ba? Ikaw lang ang may bawal, iha. Pero di ko yung magagawa sa apo ko. Now what? Deal? Ilang segundo muna ang pinalipas ng dalaga bago sumagot. Titig na titig si Nicole sa mata ng Donia. Hanggang sa dahan-dahang tumango ang dalaga. Para kay Mother Superior. Eh, sige po, payag na po ako. Dalawang taon lang naman at magiging single na ulit ako. Pumalakpak naman ang ginang at agad tinawagan ng driver na pumasok sa bahay ang punan. Nagulat pa si Nicole dahil may isang bagitong dala at isang babae na naka-uniform ng puti. A total of 6 million, Iha. Sa'yo ang isang milyon upang may matira naman sa'yo kahit papaano. This 5 million will be your mother's superior's money. Libre na rin itong personal nurse niya hanggang sa gumaling siya. Siya nang bahala sa lahat ng dapat gagawin dito. Sasama ka sa akin ngayon to meet my grandson. Grabe, handa na pala talaga ang lahat? Tanging sagot ni Nicole. Yes, dahil alam kong positive ang magiging result ng plano ko. I heard you need money. Napailing na lamang si Nicole at hindi na nagsalita. Kumapit siya sa babaeng nakaputing bisida at hinawakan ng kamay nito. Please, alagaan mo ang mama ko. Pakisabi, aalis muna ako at babalik rin agad. Pakisabi rin na huwag siyang mag-alala sa akin at sa pera na kailangan niya. Ako nang bahala dun. Sige, huwag kang mag-alala. Makakaasa ka. Tumangos si Nicole at agad sumunod sa matandang Donya. Buong akala ng dalagay ay papunta na sila sa bahay nito. Ngunit sa isang mall pala sila dumiretsyo. Inaalala tuloy ni Nicole na wala pala siyang gamit dahil basta na lamang siya umalis sa bahay ang punan kasama ang matanda. Maya-maya, ay maraming pinagdadampot ang gina mula sa undergarments at iba pa. Kumuha ka rin ng pampaganda mo, iha. Ako nang magbabayad lahat. Kailangan presentable ka na haharap sa apo ko. Eto, bagay sa'yo. Eto rin. This one too. And this. Uwi ka ng matanda, at hindi maawat na dumampot ng gamit. Maya-maya ay hindi na halos mahawakan ni Nicole ang lahat ng gamit na pinamili nila. Hanggang sa tumigil sila sa isang parlor at agad siyang hinawakan ng matanda. Make her more beautiful please. She's getting married. Uwi ka nito. Napatulala naman si Nicole. Naguguluhan siya sa kilos ng Donya. Kanina ay sobrang sopistikada nito. Ngayon, ay biglang sumigla. Oh, baka nakalimutan mo ni Cole. Makukuha na niya pala ang mana niya sa oras na ikasal kayo ng apo niya. Sa isip ng dalaga at hindi na lamang umimik pa. Hapon na nang matapos sila at agad umuwi sa bahay ng Donya. Kinakabahan ng gusto si Nicole dahil ikakasal na pala siya sa oras na yun. Pagpasok ng bahay ay mas lalong kinabahan ng dalaga nang may makitang isang lalaki na nakaupo sa harap ng mesa. Para itong attorney at walang ibang kasama. Umupo muna ang dalaga at nagtingin-tingin sa paligid. Maya-maya ay umupo na rin ang donya at saktong may isang lalaking lumabas sa isang kwarto. Agad na payuko si Nicole at pinigilan ng sariling tingnan ng paparating. Grandma, siya na ba? Lihim na napasinghap si Nicole dahil sa magandang boses ng lalaki. The one and only iho. Do worry, dalawang taon lang naman at ipaghihiwalay ko na kayo. Narinig ni Nicole na huminga ng malalim ang lalaki. Okay, no problem with me. Pwede ko bang makita ang mukha mo? My soon-to-be wife? Napalunok naman si Nicole Naalala niyang bawal siyang makipag-usap sa magiging asawa at bawal na tumingin dito, nilumapit man lang. Don't force her, iho. I'll start signing our papers. Sabat naman ang Donya. Tumango naman ang binata at agad tumango sa abogado. Sa oras na maging legal kayo, ay pwede nang kunin ni madam ang kanyang pera. Ako mismo ang magpo-proseso nito. Uwi ka ng abogado at binigay ang papeles kay Nicole at sa lalaki. Napangiti ng mapakla ang dalaga. Ikakasal na nga ako. Pero di ko naman makikilalang ang asawa ko. Ang hirap nito ha. Akala naman ng madam na to madali lang. Ano kaya ang hitsuri ng asawa ko? I wonder. Sa isip nito, maya maya ay opisyal ng kasalang dalawa na hindi man lang nakikilala ni Nicole. Tumayo na ang dalawang lalaki at nakipagkamay naman ang Donya rito. Nakayuko pa rin si Nicole hanggang sa makalis ang lalaki sa kanyang harapan. Nakahinga lamang ng maluwag ang dalaga nang magsalita na ang Donya. Bigyan niya siya ng kwarto sa guest room. Tulungan niya siya sa lahat ng gamit niya. Iha, aakit na ako sa kwarto ko ha. Ikaw na ang bahala sa sarili mo. Feel at home kung namimiss mo naman ang mama mo. You can call her via landline. Bye! It's time for my beauty rest. Masayang wika nito. Um, sige po. Tipid na sagot ni Nicole at hinintay na makalis ang doon niya. ay pumasok na sila sa isang malaking kwarto. Nalula pa ang dalaga dahil sa laki nito at may sarili pang refrigerator. Eto ang kwarto ko? Tula lang tanong ni Nicole. Yes, ma'am. Magpahinga na po kayo at bukas ko na lang kayo sa samahang maglibot sa buong bahay. Tumangon na lamang si Nicole dahil hindi pa niya lubos maisip na sobrang ganda ng kanyang kwarto. Biglang humiga si Nicole sa kama at pinikit ang mga mata. Napangiti na lamang ito nang maramdaman ang malambot na kama at tuluyan ng nilamon ng kantukan. Ilang oras din nakatulog si Nicole hanggang sa magising siya dahil sa isang kamay, na humawis sa kanyang buhok. Dahan-dahang ibinuka ng babae ang mga mata at nagulat pa siya nang makita ang isang gwapong lalaki na nakatitig sa kanya. Sino ka? Bakit ka nandito sa kwarto ko? Gulat na tanong nito at mabilis na tumayo. Titig na titig si Nico sa gwapong lalaki. Ngunit umiiral pa rin ang kanyang pagiging matatakotin sa isang hero Hey, relax. It's me, Jordan. Your husband. Ikinasal tayo kanina lang. Hinanap kita sa kwarto ko pero wala ka. At hindi nga ako nagkakamali dahil narito ka pala sa kwarto ng parents ko. Napasinghap si Nicole at mabilis na tumalikod. Naghanap si Nicole ng CCTV sa loob ng kwarto. At nakahinga siya ng maluwag dahil walang ganoong bagay sa loob ng kwarto. Hey, anong ginagawa mo? Kanino ka ba takot? sa akin? Ano hinahanap mo? Lumabas ka na please. Bago pa tayo makita ng lola mo. Maraming bawal ang hinabilin sa akin ng lola mo. At ayoko magalit siya sa akin. Buhay ng mama ko na nakataya rito. What? Anong pinagsasabi mo? I am here to ask for your name. Basta na lang ako pumirma kanina sa papeles natin. It's Nicole. Nicole ang pangalan ko. Sige na. Lumabas ka na bago pa tayo makita ng lola mo. Hey, calm down. Grandma will not be mad. Sobrang good mood niya ngayon dahil mapupunta na sa kanya sa wakas ang perang para naman talaga sa kanya. Ano yung pinagbabawal ng lola ko? Marami. Come on, tell me. Tayong dalawa lang naman ang nandito. At ayokong maglihim ka sa akin. Lalo pa at asawa na kita. At asawa mo na ako. Bawal akong lumapit sa'yo. What? How can that be possible? Bawal akong... Bawal akong makipag-usap sa'yo. Huh? Are you joking? Hindi ako nagbibiro. Tsaka... Bawal na akong tumingin sa'yo. Kaya please lang umalis ka na. Nagkasala na ako sa lola mo. Oh, fudge. She's not in her right mind. I'm going to talk to her. Galit na wika ni Jordan at umalis ng kwarto. Biglang kinabahan si Nicole sa nangyari. Ay, Diyos ko, paano kung mag-away ang maglola na yun? Eh, ako ang lagot. Hindi na lumabas ng kwarto si Nicole hanggang lumipas ang isang gabi. Umaga na ng magising ito. At agad napansin ang nakangiting ginang na nasa labas ng bahay. Nagdidilig ng sariling halaman. Nakita si Nicole nito at agad kumaway ang doon niya tipid ng umiti si Nicole. Um, saan po ako pwedeng makakain dito ma'am? Tanong ng dalaga sa isang katulong. Napasinghap naman ang babae at lumingon-lingon. Huwag niyo po akong tawagin ma'am, ma'am. Katulong ho ako dito at amo ko ho kayo. Ha? Eh, hindi, eh, hindi ako ang amo ninyo. Kaya please, pakituro na lang kung saan ang kusina. Magluluto ako ng kakainin ko. Yumuko naman ang babae at agad tinuro ang kusina. Kaagad na pumunta si Nicole at nakita niyang handa na ang lahat ng pagkain. Well, I guess I need to sit down and eat. Bulong ni Nicole. Maya-maya ay maganang kumain ng babae hanggang sa sabay na dumating ang donya at ang apo nito. Good morning, Lola. How's your plans? Tipid na wika ng lalaki at lumapit kay Nicole at biglang hinalika ng ulo nito. Tulala naman si Nicole at napatingin sa si Donia. Walang ekspresyon ang mukha nito at agad dumiretso sa pagkain ng tingin ng Donia. Nakayuko naman si Nicole sa takot na baka bugahan siya ng apoy ng Donia. Hmm, my plans are fine, iho. Sagot ng Donia. Good. Yung napag-usapan natin kagabi, Lola, ha? Huwag mo na kaming pahirapan ng asawa ko. She'll sleep beside me. Tutal, masaya ka naman sa resulta ng kasal namin eh. So, we deserve to be happy too, Lola. Huh, <sighs> Pag-iisipan ko pa po. Nais kong maging sigurado sa si taong papasok sa ating pamilya. At si Nicole ay pansamantala lamang iho. Alam natin yan. Wala na kayong magagawa, Lola. I made you happy. So please, Huwag mo na akong pahirapan na kilalanin ng asawa ko. I trust you sa magiging asawa ko. At alam kong hindi mo ko ipapahamak. Hindi nakasagot ng ginang at tumitig lamang kay Nicole at kay Jordan. Nais namang kiligin ni Nicole dahil unang beses na may nagtanggol sa kanya. Pero pinigilan niyang sarili at nanatiling na kayo ko. <clears throat> I'm full iho. Sabakuran mo na ako. Uwi ka ng Donia. At tumayo na sa hapagkainan. Pwede ka nang umupo ng matuwid. Huwag mong itolerate ang lola ko, please. You're not just a simple girl here. Here, my wife. Saad ni Jordan kay Nicole. Tumango naman si Nicole at dahan-dahang umupo ng tuwid. Ayaw niyang tingnan ang asawa at baka tuluyan na siyang kiligin. Here, eat more. Namamayit kayata simpleng wika ng lalaki at nilagyan ng pagkain ng pinggan ni Nicole. Paano mo naman niya nasasabi kung ilang oras pa lang tayo nagsisama? Wala, haramdam ko lang. Eight more, ililibot kita rito sa bahay. Walang nagawa ang babae kundi sundin ng utos ng kanyang asawa. Lihim naman siyang napangiti dahil sa affection na pinapakita nito sa kanya. Goodness Nicole, Affection talaga? Hindi ba pwedeng concern lang? Sa isip ng babae na hindi nito pinansin. Maya-maya ay sabay silang lumabas ng bahay. Unang pinuntahan nila ang lugar kung saan naglalaro si Jordan ng golf. Manghang-mangha ang babae dahil sobrang laki pala ng lugar. Sunod na kanilang pinuntahan ay ang bahay ng mga katulong. Huli ang bakuran kung saan nakaupo ang Donya habang nakatitig sa mga halaman. May kukunin lang ako sa taas. Wait for me here. Don't mind my lola, okay? Bulong ni Jordan. Tumango naman si Nicole at agad umalis ang lalaki. Maya-maya ay biglang nagsalita ang Donya. Alam mo ba, malungkot ako. Hindi nagsimula nang sumagot-sagot sa akin ng ang mahal kong apo. Alam mo ba ang sinabi ng kagabi sa akin sa kwarto? He likes you ang you know, makita kanya. Nakayuko ka, niya. ka pa nun. Na love at first sight ito ng asilian kanyang natutulog sa kama mo. Minsan lang inhumiling pero hindi rin niya tatanggap ng no. Eh, sorry po ma'am kung nagagalit po kayo dahil sa akin. Eh, hindi ko po hawak ang utak niya. Eh. You're right. I just proved me I'm wrong iha. Natama ang apo ko sa pagtanggap sa Ikaw ho ang unang tumanggap sa akin dito ma'am. Ikaw ang dahilan kung bakit ako narito. Tipid na napatawa ang Donya at tumayo. Para itong matutumba, kaya mabilis na kumapit si Nicole. I no need to help me, Iha. Pigil ng babae. But if you need help po, wala po itong bayad kaya hayaan niyo na po ako. Nakaligo na rin po ako kaya wala po kayong dapat ipag -alala. Hindi sumagot ang matanda at kusang kumapit kay Nicole. Dahan-dahan silang naglakad at panay naman ang turo ng Donya sa kanyang mga halaman. Iyon ang nakita ni Jordan nang magbalik siya galing kwarto. Inapapangiti ang lalaki dahil alam niyang magugustuhan din ng kanyang lola ang babaeng bumihag sa kanyang puso. Napailing si Jordan sa kanyang naisip. Huh, who would have thought na isa ako sa mapapanan ni Cupido? Bulong nito. Hinayaan muna ng lalaki ang dalawang babae na magsama hanggang sa bumalik ito. nagustuhan mo ba ang mabulaklak ng lola ko, wife? Bati ni Jordan kay Nicole nang makalapit ito kasama ang Donya. Namula muna ang mukha ni Nicole sa katumango. Good, marami pa yung bulaklak si lola. Nasa farm niya mismo. Let's go there sometimes. Um, iho, Anong ginagawa mo dito? Hindi ba dapat nasa opisina ka na by this time? Oh, Lola, I forgot to tell you na isang buwan ang leave ko sa kumpanya. Ikinasala ko, right? Masyado naman akong workaholic niyan kung hindi ako magli-leave. Biro ng binata. Tumango ang matanda at tumingin kay Nicole. Samahan mong apo ko mamasyal. Sa kwarto muna ako't magpapahinga. Po? You heard me, right? Mamasyal kayo ng apo ko. Um, sige po. Umalis na ang donya sa kanilang bakuran at naiwan naman ang dalawa. Anong nakain ng lola mo? At bakit biglang may ganun? I don't know. Maybe naisip niya, you're not that bad. Kibit balikat na sagot ng lalaki at hinawakan ng kamay ni Nicole. What are you doing? bulong nito. Um, holding my wife's hand? Aalis tayo kaya kailangan kitang hawakan. Napailing na lamang si Nicole at tumango sa lalaki. Maya-maya ay sakay na sila sa sasakyan nito. Eh, saan tayo pupunta? A secret. I'm sure matutuwa ka. Just relax. Okay, I trust you with this. Umupo ng tuwid ang babae at tumingin sa labas. Biglang naging pamilyar sa kanya ang daan na kinang tinatahak. Hanggang sa mapansin ni Nicole, napapunta nga sila sa bahay ang punan kung saan siya nakatira. Nanlaki ang mga mata ng babae na tumingin sa asawa niya. Oh my, is this for real? Pupunta tayo sa bahay ang punan? Yes wife, ngayon ang araw ng flight ng Mother Superior. Pero nandoon pa ito ngayon. Sa mall talagang sadya natin. Pero unahin muna natin ang mama mo. Napasinghap si Nicole at mabilis na niyakap ang lalaki. Thank you. Thank you, Jordan. You're welcome. Everything for my wife. I'm thankful na nakilala ko ang lola mo. Siyang nagbigay ng pera para sa gamot ng mama. Pero bakit kailangang umalis ni mama? Mas mabilis ang pagaling niya kung sa Amerika siya magpapagamot. Don't no worry. Kagabi ko lang kasi nalaman. Ikaw nga may gawa nito? Yes. May kilala akong doktor sa Amerika na makakatulong sa kanya. Trust me with this, okay? Naiiyak naman si Nicole, pero ngumiti na lamang ito. Salamat. Malaking utang na loob ang ginawa mo sa pamilya ko. No worries. You're my wife now. Saad ng lalaki at hinalika ng kamay ni Nicole. Ngumiti na lamang si Nicole at umupo na ng maayos. Maya-maya ay narating na nila ang lugar at masayang-masaya ang mga bata nang makita ang babae. Kaagad dumiretso si Nicole sa kwarto ng madre at nakita niya itong nananalangin. Mama! Tawag ni Nicole. Tumigil naman ang babae sa kanag-sign of the cross. Buti na kauwi ka anak eh, saan ka galing? Aalis ka ba muli? Yes, ma. Magpagaling kayo at may surprise ako sa inyo pagbalik ninyo. Huwag niyo nang isipin ng gastos. Dalako ako ng bahala doon. Gagawin ko, anak. Malakas yata ang anghel ko. Aalis ka ba muli? Mag-iingat ka, ha? Ako po, mama. Mag-iingat din po kayo doon. Maghihintay ako dito kasama si Jordan. Jordan? E eh sino naman si Jordan, iha? Huwag niyo nang itanong mama. Mabuti siyang tao. Don't worry. Tumango na lamang ang madre at niyakap ng mahigpit si Nicole. Maya-maya ay nagpaalam ng babae kasama ang kanyang asawa. Agad silang dumiretso sa mall kung saan naglaro na sila bago kumain. Tawa ng tawa si Nicole na nag -e siya ng husto sa paglalaro nilang mag-asawa. Parang bumalik sa pagkabata ang babae. Dahil sa isang fast food chain sila kumain ng lalaki. At doon niya napatunayan na simping lalaki lamang ang kanyang asawa kahit alam niyang mayaman ito. Gabi na nang umuwi sila at hindi napigilan ni Nicole na hawakan ang kamay ng asawa habang nagde-drive ito ng sasakyan. Napangiti naman ang lalaki at ito na mismong humawak sa kamay ng babae. "Uy, baka mabangga tayo." malambing na wika ni Nicole. We won't." Malakas yata ang garden angel ko. Napatawa naman si Nicole. "Hmm, parang linya yata ni mama ko ah. Ako nang hahawak sa kamay mo para safe tayo." Tumawa na rin ang lalaki at hinayaan si Nicole. "Thank you for this day." Sobrang nag-enjoy ako. No, Jordan. Ako dapat ang magpasalamat. At dahil sa'yo, parang bumalik ako sa pagkabata ko. I used to eat fast food kasamang ibang bata. Mabuti ka pa. Ako kasi nasa bahay lang. At bawal ako sa fast foods noon. I don't know. Pero kay Lola ay junk foods ang fast food. Magkakasakit daw tayo nito. Magkakasakit kung aaraw-arawin. Minsan, patitikimin ko rin yung lola mo at nang magbagong isip niya. Sabay na napatawa ang dalawa hanggang sa narating nila ang bahay ng Donia. It's getting late. By the way, nasa kwarto ko ng mga gamit mo. Mag-asawa tayo kaya normal lang na magkasama tayo sa isang silid. Ano? Paano ang lola mo? Tiyak magagalit yun. It's okay. Nagpaalam na ako sa kanya kagabi pa. Let's go. Walang nagawa si Nicole, kundi hayaan ang kanyang asawa. May takot pa rin sa puso ang babae, pero pilit niya itong binabaliwala. Pinagbuksan siya ng kanyang asawa ng pinto, at hindi niya sinasadya na lumabas ng kotse niya nasa harap pa si Jordan. Saktong nauntog nila ang kanilang katawan. At parehas silang naramdaman ng kuryente dito. So-sorry. Gulat na wika ni Nicole. Titig na titig lamang sila sa isa't isa hanggang sa nilapit ni Jordan ang kanyang mukha sa kanyang asawa. No. Sorry, wife. Bulong nito at walang sabi-sabi hinalikan kaagad si Nicole sa labi. Tulala lamang si Nicole habang napapikit naman si Jordan. Biglang hinawakan ni Jordan ang bewang ni Nicole at ang lieg nito. Napaliyad ang babae at napakapit na rin sa asawa. Tumugo na si Nicole sa halik ng kanyang asawa. Nagulat ito nang bigla siyang napunta sa ere. Nang ibuka ni Nicole ang mata, ay doon niya nalaman na pinangkuna pala siya ng lalaki. Eh, saan tayo pupunta? Bulong ni Nicole. Heaven love. Dapat ginawa na natin to nang matapos ang kasal natin. Kaso, nasa ibang kwarto ka natulog nun. Biro ni Jordan sa kanya. Napahagikhik naman ang babae ng halika ni Jordan ang leeg nito. Patay na ang ilaw ng bahay. Kaya malayang nakapasok ang dalawa hanggang sa marating nila ang kwarto. Dahan-dahang ibinaba ni Jordan ang kanyang asawa at pumatung agad dito titig na titig naman si Nico sa kanyang asawa sa oras na yun. Ang gwapo mo pala Jordan. Ngayon ko lang talaga nakita dahil naka-close up ka. Biro ng babae. Ay, fair unfair naman nun. Kasi nung natutulog ka, asaka ko nalaman na sobrang ganda mo. Ayun ang oras na tumibok ang puso ko. Kaso, strikta ka sa oras na yun eh. Napatawa naman ang babae at agad ninakawan ng halik si Jordan. Ay, ang misis ko. ay nagiging. Hindi na nga natapos ng lalaki ang sasabihin dahil tuluyan na itong pinatahimik ni Nicole gamit ang kanyang labi. Nagulat pa si Jordan ngunit tumugon na rin itong kalaunan. Maya-maya ay kung saan-saan na naglakbay ang kamay ni Jordan sa buong katawan ng kanyang asawa. Napapaliyad naman ng babae sa tuwing nahahawakan ito ang kiliting parte ng katawan niya. Love, naiihi ako. Bulong ni Nicole nang makaramdam ng pagkaihi sa oras na yun. Shhh, huwag kang And that's normal, wife. Stay still and I'll do my job. Pigil naman ng lalaki Napabaling naman ang babae sa kabila ng pinaglaruan na ni Jordan ng kanyang dalawang malulusog na dibdib. Muntik na niyang masabunutan ng asawa dahil sa ginawa nito. Maya-maya, ay nagulat na lamang si Nicole nang makitang pareha sa silang walang saplot ni Jordan. Are you ready? Ngiting tanong ni Jordan kay Nicole. I don't know love, pero iihi talaga ako. Ay, again, That's normal. Sagot ng lalaki at tuluyan ang pinaglaruan ng pagkababae ni Nicole. Napatirik ang mata ni Nicole sa kakaibang nararamdaman. Hindi niya alam kung saan kakapit sa oras na yun. Ramdam niya ang mainit na dila ng asawa na naglalaro sa kanyang pagkababae. Oh no, hindi pa ako naliligo. Galing pa ako sa gala. Naisip ni Nicole Ngunit nang tingnan nito ang asawa ay tila nag -e enjoy ito sa paglalaro. Hanggang sa makaramdam si Nicole ng kakaiba sa kanyang ibaba. Mabilis niyang hinawakan ang ulo ng kanyang asawa at agad itong itinaas upang halikan. Saktong naglapat ang kanilang labi, saka naman may sumabog sa ilalim ni Nicole. Hinagulat si Jordan at tulalang na nakatitig sa kanyang asawa. Wait, did you just pee? tanong ng lalaki. I told you love, naiihi kasi talaga ako. Kanina ka pa normal ng normal dyan. Nahihi ang sagot ni Nicole. Tumayo naman si Jordan at biglang humagalpak ng tawa. Hawak-hawak nito ang sariling chan dahil sa kakatawa. Oh my gosh, I'm sorry wifey. I thought, I'm sorry talaga. Saad ng lalaki at tumayo na si Nicole. Che, kanina ko pa nga sinasabi na naiihi ako. Bakit ba ayaw mo maniwala? Ayan tuloy, ang pangitan ng amoy ng bedsheet mo. Maktol na sa ni Nicole at dumiretso sa banyo. Nahihiya siya sa asawa pero hindi niya ito pinahalata. Patawa-tawa pa si Jordan at sinunda ng asawa sa banyo. Nagulat si Nicole nang biglang bumuhos ang tubig sa itaas. Nang tumingin siya sa likod, ay nakita niya ang mukha ni Jordan na natatawa pa rin. Napairap si Nicole. Ngunit mas ikinagulat niya nang yakapin siya ng lalaki at biglang idikit sa wall ng banyo. Jordan, what are you doing? Ano pa nga ba? Do the next step, wife. Sagot nito at walang pagdadalawang isip na ipasok sa puwerta ni Nicole ang kaniyang pagkalalaki. Napasigaw sa sakit babae Ngunit patuloy lamang si Jordan sa paggalaw. Nasasaktan si Nicole ang una. Ngunit habang pabilis ng pabilis ang galaw ng lalaki, ay nagugustuhan na ito ng dalaga. Hanggang sa sabay nilang narating ang ulap sa oras na yun. Humihinga lang dalawa at agad dinapos ang pagligo. Maya-maya ay parehas na silang nakahiga sa kama. Gising na gising pa ang kanilang diwas sa oras na yun. Mahal kita Nicole. Uwi ka ng lalaki. Hindi ko naman ibibigay sa iyo ang pagkababae ko kung hindi rin kita mahal, Jordan. Sagot naman ni Nicole na siyang ikinangiti ni Jordan. Sabay na pumikit ang mag-asawa at napailing pa si Nicole dahil naalala niyang nagawa sa kama niya kanina. Kinabukasan ay nagaya ang donya na mamasyal kasama ang mag-asawa. Sa golf area sila dumiretsyo at agad namang naglaro ang Donia. Nanunood lamang si Nicole sa maglola nang bigla siyang tawagin ni Jordan. Come here, I'll teach you. No, I'm okay. Hindi naman kinulit ng lalaki si Nicole at nakikipaglaro na lang ito sa matanda. Halos isang buwan rin ang lumipas at walang oras na hindi magkasama ang tatlo. Inatuturuan na rin ng Donya ang kanyang sarili na magustuhan si Nicole. At nang dumating na ng oras na bumalik na galing Amerika ang madre, ay doon na pinaalam ng matanda na tanggap na niya bilang apo at asawa ng kanyang apo si Nicole. Araw-araw mo pinaparamdam sa akin na mahal mong apo ko. Kitang-kita ko ang tuwa at galak ni Jordan tuwing kasama ka. Kaya Nicole Iha, welcome to the family. Masayang wika ng Donya sa harap mismo ng babae at inainahan ito Pinaalam rin ng doon ang tungkol sa limang milyong kapalit ng pagpapakasal ni Nicole sa apo nito. Gulat na gulat ang madre, pero nagpapasalamat pa rin ito, lalo na sa kanyang alagang si Nicole. Nagpakasal muli si Nicole at Jordan sa utos na rin ng Donya. Kaagad namang pumayag ang dalawa, lalo pa't nais din nilang magkaroon ng normal na kasal. Lumipas ang ilang taon, ay nagbunga na ang pagsisama ng dalawang mag-asawa. Pinanganak ni Nicole ang isang napakagandang batang babae na kamukhang-kamukha ng lola ni Jordan noong kabataan nito. Labis ang tuwang nararamdaman ng Donya, lalo pat ramdam niyang tila bumalik siya sa pagkabata. Natuwa na rin ang mag-asawa ng makitang mahal na mahal dalawang matanda ang kanilang anak. Patuloy ang pagsubaybay ng mag-asawa sa kanilang anak na naging bunga ng kanilang pagmamahalan the end. At dito na po nagtatapos ang magandang kwentong ito. This is Regine here in Kulay TV. Maraming maraming salamat po sa pagsubaybay. Hanggang si susunod na storya.